Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Omer. Taong 1936, Kanangay, Leyte. Matagal na panahon ng residente ng Kanangay ang pamilya ni Omer. 6 na henerasyon na nila ang dumaan sa lugar na yon, kaya naman halos kilala na rito ang kanyang pamilya. Anya, lumaki siya roong walang iniisip na problema, kaya naman hindi may pagkakailang naging masaya na rin ang kanyang kabataan. Pero pagtungtong niya noon ng tamang edad, unti-unti siyang namulat sa kasinungalingang pilit itinatatak ng kanyang pamilya. Dito niya napagtanto na hindi sila minamahal ng kanilang mga kababaryo. Isa ring malaking kasinungalingan ang pagkakaroon niya noon ng maraming kaibigan sa kadahilanang ang lugar na pinagtitirhan nila ay napakalayo noon sa pinakamalapit na komunidad. Lahat ng ipinaranas ng kanyang mga magulang, pawang bunga lamang ng mga mahika negrang taglay nito. Subalit sa likod ng ganoong katotohanan, tila bang hindi yun natinag. Sa halip na matakot at humingi ng tawad, ipinagmalaki pa nila ang kanilang mga ginagawa. Magmula noon, nalaman ni Omer na lahat ng tao sa kanilang lugar, pawang nasa ilalim ng otoridad ng tatay niya. Lahat din ito ay may dugo ng aswang, kaya sa katagalan ay nasanay na siya na tanggapin ang tadhanang ilang taon na niyang pilit tinatalikuran. Nang mapagtanto naman ito ng tatay niya, muli siya nitong binigyan ng kalayaan na minsan nitong ipinagkait sa kanya. Hindi kita ikukulong dito sa nayon, Omer. Pero ipangako mo lang na huwag kang tatalikod sa ating mga napag-usapan. Alam kong wala kang kapasidad na tumakas dito, kaya pagbibigyan kitang muli. Bilang ama mo, nasasaktan din akong makitang nagkakaganyan ka. Naway ang pagbigay ko sa iyo ng kalayaan ang maging daan upang manumbalik ang pagmamahal mo sa amin. Tandaan mo na bilang ama, wala akong ibang hangad kundi ang makakabuti para sa inyo. Mga katagang huling binitawan ng tatay niya bago siya nito bigyan ng otoridad na makapaglakbay sa kahit saang lugar niya gusto. Nang makuha naman yun ni Omer, abot langit ang kanyang naging pasasalamat. At bilang ganti, tumulong siya sa pagdadala ng mga kalakal mula sa kanilang nayon patungo sa pinakamalapit na bayan. Bilang panganay nitong anak, obligasyon niyang ipatakbo ang negosyo ng kanilang pamilya upang hindi sila makaranas ng hirap. At sa halip di na mag-alala para sa mga trabahador nila, minarapat niyang gawin na lang ang trabahong ibinigay sa kanya. Naisip niya na sa pamamagitan nito, makakarating siya sa mga lugar na gusto niyang puntahan. Magkakaroon din siya ng malaking salapi na pwede niyang gamitin para aluwin ang kanyang sarili. Dagdag pa niya na kahit ganoon ang plano niya sa buhay, hindi niya maipagkakaila ang kagustuhan niyang makabukod ng mas maaga sa kanyang pamilya. Ang kaso lang, alam niyang hindi ito magiging madali, kaya naman pilit siyang sumubaybay sa agos ng tadhana. Sa loob ng halos ilang buwang pagsasama ni Omer sa mga kalakal, wala naman siyang napapansing kakaiba, maliban sa mga tauhan nilang may kung ano-anong ginagawa sa oras ng kanilang paglalakbay. Ayon sa kanya, mga ordinaryong tao naman ito kung kumilos, pero siguradong sigurado siyang aswang ang mga ito. May kutob din siyang hindi yun sumasama para maging mga katulong lang niya, bagkus ay para maging bantay niya upang hindi siya basta-bastang makatakas sa sandaling magbago ang kanyang desisyon sa buhay. Halos araw-araw niyang kasama ang mga ito, kaya hindi naglaon na sanay na rin siya sa ganoong sitwasyon. Inakala rin niyang habang buhay niya itong maaatim, pero sa bawat pagtungo nila noon sa baryo, may kung ano sa kanyang isipan ang nag-uudyok na humanap ng paraan para makalayo sa kanilang pamilya. Pinilit niyang itago ang ganoong pakiramdam, pero naging bigo siya.
At sa paglipas pa ng mga araw, mas lalo pa siyang nakumbinse na gumawa ng mga bagay na hindi dapat. Naisip niya kasi na walang pinagbago sa buhay niya at kahit marami na siyang pera, nanatili siyang walang kalayaan. Ayaw na niyang mabuhay sa ilalim ng poder ng kanyang ama at para magawa ito, kailangan na niyang tumakas at magpakalayo. Ang naging problema lang talaga, hindi siya noon nagkakaroon ng lakas ng loob hanggang sa dumating ang araw na may nakilala siyang anak ng antingero sa baryo na kanilang pinagtitindahan. Nataon lang noon ang kanilang pag-uusap, kaya maging siya man hindi rin ito inaasahan. Ayon kay Omer Pinuno, kasalukuyan siya noong dumudumi sa sagingan nang aksidente itong dumaan sa kanyang tabi. Pagsilay sa kanya ng lalaki, agad naman itong humingi ng tawad habang nagpapaliwanag kung bakit siya dito pumunta. Ang naging dahilan nito, meron umano yung sinusundang mabigat na bakas ng presensya na kasalukuyang umaaligid sa kanilang baryo. Dagdag pa nito, pinapahanap yun ng kanyang ama, kaya wala siyang nagawa kundi sundan ng mga bakas hanggang sa makarating siya sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Omer ang sinabi nito, alam na niya kaagad ang ibig ipahiwatig ng binata. Pero sa halip na umamin, pinili niyang magmaang-maangan. Kahit sino naman kasi siguro, talagang ikakahiya at ikakatakot ang pagkakaroon ng ugnayan sa mga aswang. Sa titig pa lang kasi ng taong yun, alam na niyang kalaban nito ng lahing pinagmulan niya. Akala niya maitatago niya ang totoo, pero matapos niyang makapagsalita, ito na mismong nagpasinungaling sa mga bagay na kanyang sinabi. Pagtatapat pa ng binata na, hindi uubra ang kanyang pananakip, lalo pat matagal na rin silang minamanmana ng ama nito. Matapos naman itong makapagwika, ito na rin mismong naglahad sa kanya, nalabas siya sa sigalot na ginagawa ng kanyang pamilya. Para sa kanila kasi, isa lang siyang ordinaryong tao na napasok sa ganoong sitwasyon. Matapos naman itong magsalita, bahagya naman siyang napatahimik nang marinig niya itong magwika sa kanya ng, "Pwede ka naming tulungan kung desidido kang tumakas sa iyong kinalalagyan. Tandaan mo kapatid, walang ibang makakatulong sa iyo kundi ang sarili mo. Pag-isipan mo to ng mabuti. Malay mo, magbagong ihip ng tadhana." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na magtanong ukol sa kakayahan ng ama ng binata. Lahat inalam niya, para naman kahit papaano, kilala niya kung sino ang nilalapitan niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong nagpakilala. Ayon sa binata, matagal nang kinakatakutan ng mga aswang ang kanyang ama. Marami na rin silang lugar na pinuntahan para lamang malipol ang natitirang bakas ng mga ito. Dagdag pa nito na napilitan lang silang bumalik sa baryo nila dahil sa mga sumbong ukol sa mga aswang na nangangalakal umano doon ng karne ng tao. Matagal na panahon na nila itong sinusundan, pero napakaiilap ng mga ito. Bukod kasi sa palipat-lipat ito ng mga bayan, hindi rin ito nagtatagal sa iisang lugar. Nang marinig naman ni Omer ang sinabi ng binata, doon pa lamang niya naunawaan ang rason ng kanyang ama kung bakit hindi ito pumapayag na manatili sila sa iisang lugar. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, kahit hindi siya sigurado sa taong kanyang kaharap, nagdesisyon na siyang sumama. Halos abot langit ang pagmamakaawa niya rito para lamang makatakas sa sitwasyong nagbibigay dagok sa kanyang buhay. Nang marinig naman ng binatilyo ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinatayo, inihipan ng mga buhay na salita bago tuluyang itakas sa kakahuyan. Sa kanilang paglalakad papalayo ng baryo, may mga itinanong ito sa kanya ukol sa kalakal na kanilang dala. Nang marinig naman ni Omer ang tungkol dito, sinabi naman niya na mga karnilang ng baboy ramo ang naroon. Yun nga lang, wala siyang ideya kung saan ito kinukuha ng kanyang mga magulang
dahil sa meron naman silang mga tauhang nakatalaga para rito. Dagdag pa niya na paiba-iba ang trabaho sa kanilang nayon, kaya medyo limitado lang ang kanyang kaalaman ukol sa mga karneng ipinapalako sa kanya. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ang binata habang seryosong nagtatanong sa kanya ng, "Sa tingin mo, ano ang rason ng tatay mo kung bakit nagbebenta siya ng karne ng tao? Hindi ba aswang naman siya? Kaya bakit hindi na lang niya kainin to? Kung iisipin, mukhang walang kwenta yung tanong, di ba? Pero alam mo ba, na kapag ang isang tao ay nakakain ng kauri nito, mas lalong sumasarap ang kanyang laman para sa mga aswang. Sa katagalan ng pagkain nito ng karne, magiging mabango ito sa lahat ng nilalang. Para itong sanggol na pag-aagawan, kung kaya't ang buhay ng taong yon ay hindi na magiging tahimik." Nang marinig naman ni Omer ang sinabi nito, doon pa lamang niya naunawaan ang binabalak ng kanyang ama. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa bahay ng tatay nito sa gilid ng palayan, nasipat niya itong nagsaboy ng asin bago sila nito papasukin sa loob ng bakuran. Anya, matanda na ang ama ng binatang yon, kaya naman medyo napanatag siya. Naniniwala kasi siya na ang mga albularyong dalubhasa na sa kaalaman ay nasa pagitan ng mga ganoong edad. Pagdating nila sa sala ng bahay, pinaupo siya nito habang inaabutan ng maligamgam na tubig. "Uminom ka muna, baka nauuhaw ka." "Kamusta, iho? Ako nga pala si Milenyo. Matagal na kaming naninirahan dito, kaya lahat ng taga rito kilala ko. Siya nga pala, ano ang pakay niyo rito sa aming lugar? May nasabi man lang ba sa'yo nagpadala ng mga karning yan?" "Ang ama ko ho ang nagpapadala niyan. Pasensya na, pero maliban sa pagbebenta sa akin, wala na siyang ibang sinabi. Kung gusto niyo talagang magkaroon ng kaalaman, mas mainam sigurong kausapin niyo ng personal ang mga kasama ko." Sagot naman niya rito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito na animoy meron na itong binabalak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na bibitagin nito ang lahat ng kanyang mga kasama. Sa gayong paraan, mawawala ang banta sa kanilang lugar at posibleng hindi na sila balikan pa ng mga nilalang. Mariin din itong inilahad na dahil sa gagawin niyang yon, mawawala ng lakas ng loob ang demonyong nag-utos sa mga ito. Dagdag pa nito na magalak siya sapagkat sa kanilang lahat, siya lamang ang matitira. Hindi kasi ito pumapas lang ng ordinaryong tao, ngunit kapag nalaman itong meron siyang yanggaw sa katawan, mapipilitan din itong pugutan siya ng ulo. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway. Hindi na rin siya nakapagsalita, indikasyon na nakaramdam siya ng matinding kaba. Isang oras pa ang lumipas. Nang mailahad na niya ang lahat ng kinakailangan nitong malaman, inutusan siya nitong manatili sa loob ng bahay. Ayon dito, mas mainam na manatili na lang siya roon upang hindi na siya mabawi ng kanyang mga kasamahan. Nabanggit din nito na pagkatapos nilang mapaslang ang mga ito, dito na magsisimula ang paniniyasat nito sa kanya upang mapatunayan na isa nga siyang ordinaryong tao. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagpatak naman ng dapit hapon, isa-isa nang isinara ng matanda ang mga bintana ng bahay. Gumawa na rin ito ng malaking siga sa labas bago ito tuluyang umalis kasama ng kanyang anak. Kalaunan, nang siya na lamang ang natira sa loob, napabuntong hininga lang naman siya habang pinag-iisipan ng kanyang mga gagawin. Di rin maalis sa isip niya ang mga mangyayari pagkatapos ng lahat ng binabalak ng matanda. Gayunpaman kahit papaano, nakaramdam siya ng kasiyahan sa kanyang sarili, gawa ng ito ang kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon siya ng lakas ng loob para sumuway sa utos ng kanyang ama. Dumaan pa ang ilang oras,
Nanatiling tahimik ang tahanan. Akala niya lilipas ang gabing yon ng walang mangyayari, pero pagtungtong na pagtungtong ng hating gabi, dito na siya unti-unting nakakarinig ng ingay na mabilis na lumalapit sa bahay. Sa kanyang pakikinig, alam na niyang atungal ito ng kanyang mga kasama na maaaring nadukot ng mag-ama. Dala ng kuryosidad, napilitan siyang sumilip sa labas at dito na nga niya nakita ang kanyang mga kasamahan na mahigpit na nakatali sa bawat isa gamit ang bakal na punong-puno ng tinik. Sa estado rin ng mga ito, mukhang dumanas ito ng matinding pahirap bago ito tuluyang madakip ng mag-ama. Bukod kasi sa bugbog sarado ang kanilang mga katawan, may mga parte rin ng katawan nila ang halos maligo na ng dugo. Pagdating naman ng ama ng binata sa bakuran ng bahay, nagtayo ito ng malalaking poste na may pakrus na disenyo. Sa kanyang pagkakatanda, nasa 3 ang itinayo nito upang paglagakan ng mga nilalang. Hindi nagtagal, iniakyat na rito ng binata ang mga napili ng ama nito para sunugin ng buhay habang nakapako rito. Akala niya magiging mahirap ito para sa dalawa dahil sa malalaki ang mga tauhan ng tatay niya, pero laking gulat na lamang niya nang may akyat yun doon ng binata na para bang hindi man lang ito nabibigatan. Pagpako nito sa krus, humiyaw ng humiyaw ang kanyang kasama habang nagmamakaawa. Ngunit sa kabila nito, walang nararamdamang kahit na ano ang binatilyo na para bang halang na ang kaluluwa nito. Maya-maya pa, pagkapako nito sa 3 aswang, dito na pinalibutan ng matanda ang ilalim nito ng mga piraso ng panggatong. Habang ginagawa niya ito, nag-uusal ito ng mga salitang hindi maunawaan ni Omer kahit naririnig niya ito ng klaro. Matapos naman ito may isa katuparan ang kanyang nais, binudburan na nito ng langis ang lahat ng panggatong at sa hudyat ng matanda, sinilaba ng binatilyo ang mga nilalang na ipinako nila rito. Ilang minuto ring tumagal ang pag-atungal ng mga ito habang paulit-ulit na humihingi sa kanila ng awa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito napagbigyan ng mag-ama. Ayon kay Omer, na habang nasusunog ang kanyang mga kasama, nakatitig lang doon ang dalawa na animoy nanonood ito ng isang palabas. Hindi nagtagal, pagbaba ng apoy, dito bumungad sa kanya ang mga naagnas na katawan ng mga kasama niya. Pagsilay naman ng albularyo na patay na ang mga ito, agad nila itong binaba sa krus para pakuan muli ng panibago. Ganon at ganon ang kanilang ginawa hanggang sa tuluyan ng maubos ang kanyang mga kasamahang aswang. Pagsapit naman ng sumunod na araw, nagising siya mula sa pinakamasamang bangungot ng buhay niya. Akala niya, isang panaginip lang ang lahat ng nangyari, pero pagsilay niya sa lugar kung saan siya nakapagpahinga, nasipat niyang malayong malayo ito sa pagmamay-ari niyang silid sa kanilang nayon. Dala ng kuryosidad, napilitan siyang lumabas ng kwarto para magmasid. Pagdating niya sa sala, bumungad sa kanya ang mag-ama na kasalukuyang kumakain ng agahan. Pagsilay naman ito sa kanya, masaya siya nitong inanyayahan na sumabay sa kanila. Siyempre, dala ng gutom ni Omer, di na siya tumanggi. Pagharap naman niya sa mga ito, masaya silang nagsalo-salo habang pinag-uusapan ang mga nangyari kagabi. Nabanggit din ng matanda na buong magdamag niyang pinag-aralan at tiningnan ang katawan ni Omer. At awa naman ng Diyos, wala siya roong nakitang kaduda-duda. Ibig sabihin, isa nga siyang ganap na ordinaryong tao at walang anumang bahid ng aswang sa katawan. Hindi ko maiisip kung paano ito naging posible. Gayong anak ka ng isang gabunan. Pero hindi na bale. Marahil ay ordinaryong tao ang nanay mo, kaya ka nagkaganito. Natutuwa ko para sa iyo, Omer, dahil sa mga oras na ito, malaya ka na sa kalbaryong ilang dekada mong pinagdaanan.
Mabuhay ka ng naaayon sa iyong sariling kagustuhan. Konting payo lang, kung talagang naghahanap ka ng pagbabago, magpakalayo-layo ka sa lugar na ito. Kung kaya mong tumawid ng dagat, gawin mo, para lamang maputol ang ugnayan mo sa kanila. Wika ng ama ng binata habang seryosong nakatitig sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang ipinagtapat ang kanyang mga agam-agam. Ayon sa kanya, may balak naman siyang sundin ang payo nito, pero hindi pa sa panahong yon. Masyado pa kasing mainit ang kanilang angkan, kaya kung susubukan niyang tumakas, paniguradong mahahabol at mahahabol lang din siya nito. Dagdag pa niya na, dahil sa wala naman siyang ibang malalapitan, nais niyang makisilong sa puder ng matanda. Yun lang kasi ang paraang naisip niya para mapanatili ang kanyang kalayaan mula sa kapangyarihan ng kanyang ama. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang albularyo. Kahit meron itong iniisip na naig pa rin ang awa nito sa kanya. Hindi nagtagal, sumang-ayon ito sa nais niyang mangyari. Yun nga lang, para manatili siya sa bahay nito, kinakailangan niyang sumunod sa lahat ng batas ng kanilang tahanan. Iwasan din niyang maging matigas ang ulo upang hindi siya mapahamak. Mariin din itong inilahad na kagaya ng pinagmulan niyang lugar, mapanganib din ang baryo. Bukod kasi sa may mga nagtatagong ibang nilalang dito, may mga pamilya din doong alam nilang nagmula sa angka ng mga manlalason. Bagay na nag-udyok sa kanila para manirahan malayo sa sentro. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng matanda, tumangulang naman siya. Di na siya nagsalita pa, gawa ng unang-una, aminado naman siyang wala talaga siyang alam sa lugar na yon. Lumipas pa ang mga araw, kasama na siya ng mag-ama. Wala naman sila noong espesyal na ginagawa, maliban sa pagtatrabaho sa bukid at pagbisita sa mga pasyente nito sa baryo. Para naman hindi siya mapaghinalaan ng kung sino-sino, ipinakilala siya ng matanda na pamangkin nito. Dahil dito, unti-unti na rin siyang naging komportable sa lugar. Hindi naglaon, lahat ng mga problemang iniisip niya, paisa-isa nang naglaho sa kanyang memorya. Ang takot laban sa kanyang ama ay bigla na ring nawala, na para bang nasisiguro na niyang hindi na ito babalik sa lugar kung saan siya nawala. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, abala na rin pala sa paghahanda ang kanyang angkan. Ang plano noon ng tatay niya, bawiin siya at patayin ang dumukot sa kanya. Ilang linggo pa ang lumipas, bumaba na sa nayon ang lahat ng kanyang mga kadugo. Bawat isa sa mga ito, matindi ang pag-aasam na siya ay mabawi at maparusahan ang mga taong lumipol sa kanilang mga kapatid. Halos ilang araw ding umusad ang pangkat hanggang sa marating na nito ang baryo kung saan sila naninirahan. At sa pagsapit ng gabi ng kanilang pagdating, nanalasa sila rito na animoy isang malakas na bagyo. 7:00 pa lang noon ng gabi, nagimbal na ang marami dahil sa pagsulputan ng hindi mabilang na mga aswang. Nang malaman naman ng albularyong tungkol dito, dali-dali naman itong naghanda. Bagaman nagkakagulo na sa labas, naging abala pa rin ito sa pagtaas ng bakod at puder sa katawan. Isipin ninyo, marami ng taong kumakatok sa pintuan ng bahay para humingi ng tulong, pero wala silang pinagbuksan na kahit isa sa mga ito. Lahat yun tiniis nila, alinsunod sa nais ng matanda. Pagtungtong naman ng 8:00 ng gabi, nang maihanda na nito ang kanyang sarili, dito pa lamang yon nagbaba ng utos. Omer, dito lang kayo sa loob ng bahay. Kahit sinong kumatok sa pinto, wag na wag niyong pagbubuksan. Babalik ako kinabukasan, kaya kung kaya niyong matulog sa kasagsagan ng ganitong gulo, gawin ninyo. Huwag niyo akong alalahanin dahil kaya kong iligtas ang sarili ko. Matapos naman itong makapagsalita, agad nitong hinugot ang talibong nitong nakasabit sa gilid ng pinto.
Maya-maya pa, buong tapang na rin yung lumabas ng bahay nila. Pagsilay naman niya rito, lahat ng kanyang pag-asa ay ibinigay niya sa matanda. Malakas ang kanyang kutob na magtatagumpay ito, ngunit hindi pa man yun nakakalayo sa bahay kung saan siya nagtatago, naramdaman niya ang bahid ng presensya ng kanyang ama. Napakabigat nito sa katawan. Animoy hindi masukat ang nag-uumapaw nitong galit. Dala ng kuryosidad, dali-dali siyang sumilip sa siwang ng dingding. Pagdungaw niya sa labas, nakita niya ang matandang albularyo, kaharap ang tatay niyang nakasuot ng kapa na mayroong nagliliyab sa pinakadulong bahagi ng tela. Pulang-pula na rin ang mga mata nito at kahit ordinaryong tao lang ang wangis nito, mararamdaman mo ang nakakapangilabot na enerhiya. Dagdag pa niya na, sa sandaling yun niya lang nakita ang tatay niya na nasa ganoong estado. Matapos naman niya itong masilayan, abot langit ang naramdaman niyang kaba para sa matanda. Bagaman batid niyang nasisindak na rin ito, wala sa isip nito ang umatras sa demonyong kanyang kaharap. Hindi naglaon, bigla namang sumigaw ang albularyo, sabay bunot ng napakatalas nitong talibong. Pagwasiwas nito sa ere, buong puwersa itong sumugod sa tatay niya, dahilan para umilag naman ito ng walang kahirap-hirap. Inabot ng ilang minuto ang kanilang pagbubuno hanggang sa tuluyan ng magtamo ng malalim na sugat sa katawan ng matanda. Kung nataong hindi yun nakailag, maaaring napuruhan ng saksak ang ilalim ng tadyang nito kung saan naroon ang ilan sa mga importante nitong laman loob. Habang tumatagas naman ang dugo ng albularyo, dinila-dilaan ng tatay niya ang dugong lumapat sa kamay nito. Bahagya rin itong naglakad papalapit, kasabay ng pakikipag-usap nito sa matanda. Hindi mo ata kinikilala kung sino ang kalaban mo, tanda. Akala ko ba matatalino ang mga albularyo? Bakit parang sinalo mo ang kabubuhan ng marami sa inyo? Hindi ka man lang ba nagsiyasat kung sino ang makakalaban mo sa sandaling ginalaw mo ang aking mga kamag-anak? Kagaya ng ginawa mo sa kanila, dadanas ka rin ng matinding paghihirap. Gigil na wika ng tatay niya. Nang marinig naman ito ng albularyo, tumawa lang naman ito habang pinapahiran ang dugo na pilit lumalabas sa kanyang bibig. Pagkalikom naman ito ng sapat na lakas, muli itong sumugod, ngunit sa pagkakataong yon, kapansin-pansin na ang lamang ng ama ni Omer laban sa matanda. Kahit kayang-kaya niya itong paslangin, hindi niya ito ginagawa. Animoy meron pa itong masamang binabalak. Maya-maya pa, sa muling pagsugod nito, sinigawan nito ng tatay niya sa puntong mawala na ang pandinig nito. Umikot sa kabuuan ng bahay ang sigaw, kaya maging sila man hindi maiwasang mapadapa sa sahig. Pagtahimik ng buong paligid, nakita nila ang matandang tulalang nakatayo sa harapan ng tatay niya. Nang masipat naman ng anak nito ang mga nangyayari, hindi na rin ito nagdalawang isip na lumabas para tumulong. Pagbukas ng pinto, walang takot itong sumugod sa nilalang na alam niyang hindi niya kayang talunin. Paglapit naman ng binata rito, bigla naman itong inundayan ng saksak ng tatay niya hanggang sa tumagos ito sa likuran nitong bahagi. Agad na nang hina ang binata at sa isang kisap mata, binawian ito ng buhay. Paglupaypay ng katawan nito, itinapon itong parang basura ng tatay niya habang nagwiwika sa matanda ng, "Tingnan mo naging resulta ng iyong mga ginawa. Kung hindi ka sana nakialam, edi sana buhay pa ang pinakamamahal mong anak. Hindi ako pumatay sa kanya kung hindi ikaw." Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, sumigaw lang naman yon ng napakalakas habang hirap na tumatayo. Pagkatayo niyang muli, lahat ng usal na alam nito may rebuelta man o wala, sabay-sabay na niyang sinambit. Ngunit karamihan sa malalakas na usal ay hindi nito napagana dahil sa matinding panghihina ng katawan niya.
Nang mapansin ito ng ama ni Omer, buong puwersa na itong sumugod hanggang sa tuluyan na nitong maagaw ang hawak nitong sandata. Hindi pa yun nakontento, nilapan niyang magkabilang kamay nito, dahilan para puwersahan itong kumalas sa katawan. Pagdura naman ito ng tatay niya, muli itong tumitig sa matanda ng nakangisi. Bakas sa mukha nito ang nakakakilabot na kapangyarihan na ultimo siya man ay hindi mapigilang manghina at masindak. Pagsilay naman ng albularyo sa mukha ng kanyang ama, dito na ito unti-unting nilapitan para balatan ng buhay. Halos magwala noon ang matanda sa bawat pagramdam nito ng hapdi dahil sa dahan-dahang paghiwa sa kanyang balat. Mula ulo hanggang binti, binalatan niyo ng tatay niya bago ito tuluyang paslangin. Ang natira naman itong labi, dinala nila kasama ng mga nakuha nilang biktima. Bago rin ito umalis ng baryo, kampante itong pumasok sa bahay ng albularyong kanyang natalo. Pagharap nila ni Omer, dito'y pinagtapat ng tatay niya ang kasalanang hindi niya kayang pagbayaran. Napakasakit para sa akin na ikaw ang mitya ng lahat ng ito. Omer, mula sa gabing ito itinatakwil na kita bilang anak. Sa oras na magkita pa tayo ulit, ituturing kita kagaya ng ibang tao. Magpakalayo-layo ka. Kalimutan mo na ang lahat ng namamagitan sa atin. Mangiyak-ngiyak na wika ng kanyang ama. Pagkasambit naman dito ng tatay niya, tumalikod ito at sa isang iglap, hindi niya na ito nakita pa. Matapos ang pangyayari, nakaramdam siya ng kalungkutan. Kahit papaano masakit pa rin sa kanya na makarinig ng ganoong bagay, lalo pat nagmula ito sa sarili niyang ama. Gayunpaman, wala na rin siyang magagawa kundi ang magpatuloy. Duman pa ang mga buwan at taon, itinuon niya ang kanyang atensyon sa paglalakbay upang makalayo sa lugar na kanyang kinagisnan. Nagawa naman niya ito pero hindi naging madali ang mga pinagdaanan niya. Mabuti na lang talaga, sinwerte siya kahit papaano, kaya naman nakapagtayo siya ng sarili niyang pamilya. Pero sa kabila ng bagay na yon, sadyang hinding-hindi niya pa rin kayang kalimutan ang kanyang kinagisnang pamilya na pinamumunuan ng gabunang tirador ng mga antingero.